So yun, good day, hello mga idol. Isa-sound check natin tong dalawang box na ginawa natin, sub-scoop. Tapos ito na gagamitin nating mid-high. Patong na lang natin, ibaba natin tong isa. So hindi pa sila parehas ng speaker. Ang gagamitin natin ito, 602 para sa mid-high. Tapos itong DIY nating amplifier, power amplifier. So ito yung para sa sub natin, oh. I-hap lang natin yung volume na tong mga to. Yan. Tapos dito na lang tayo mag-a-adjust sa mixer. Nakaset na tayo dyan. So ayusin ko muna yung box. So yan na yung dalawang box natin mga idol. So yan. Sa baba na natin nilagay. Tapos isang mid-high. Isa lang mid-high na ginamit natin, no? Kasi isa lang naman talaga mid-high natin. So kabit natin tong speak on nya. Yung mga wire, ginawan ko na rin ng wire yung customer natin. Kabit ko muna. Kung gusto niyo palang malaman yung sukat ng subscoop natin, tapusin niyo yung video natin. So magpe-play tayo ng kahit mga dalawang kanta lang. So pero stop natin para hindi tayo ma-copyright. Yan ang sukat. So tapusin yung video para malaman niyo yung sukat. So bali ito mga idol, na-setup na natin yung subwoofer natin, tapos yung mid-high natin isang piraso. So bali ang magdadrive sa mid-high natin itong 602 na concert. Generic lang to pero okay lang naman. Naka half volume tayo, 12 o'clock. Tapos yung DIY nating power amp, naka 12 o'clock rin, dalawang sub ang papaganahin na to. Tapos dito na tayo mag-volume, no. Yung cellphone naka full volume na, tapos dito na lang tayo mag-adjust. Gumamit din tayo ng dalawang input, line 1, line 2. Yung line 1 para sa mid natin, mid-high. Ayan, binaba natin yung low. Tapos yung line 2 ay yung para sa low natin, no? Tapos binaba natin yung mid-high. So pwede natin tong i-half lang. Yan. Or adjust natin konti. So ito yung sub natin para sa low. Ito naman yung mid-high natin. Bale, testing na natin mga idol. Unahin natin tong mid-high natin kung gumagana. Ang volume natin mga idol, mga hanggang dito lang, no? Kasi naka full volume, tapos half volume naman yung ibaba, baka may natutulog. So play natin. Tapos mid-high muna tayo. On natin yung mid. Process lang yan sa mid-high natin mga idol. So try naman natin yung sa sub or low natin. Play. Layo lang tayo, no, kasi ma-vibrate, baka pangit yung record ng mic ng cellphone pag malapit masyado. So kung pangit rin yung boses natin kasi dahil sa vibration ng low, so hindi tayo magsasalita kapag nagpapatugtog na, para at least malinaw yung sound o yung sinasabi ko. So gamit na lang rin kayo ng earphone or headset para mas marinig nyo yung quality ng tunog ng tong dalawa. So tara, i-play natin yung sub muna ulit. Naka-pause. Play. So umuugan na agad yung bubong, pa lang. So try natin mga kahalate siguro, layo lang tayo. So maririnig niya yung bubong, bumabayo rin. Samahan na natin ng mid-high. So post lang natin para hindi tayo ma-copyright. Post lang natin.
So try natin ibang tugtog mga idol. So i-post lang natin siguro, i-cut ko na lang siguro yung ano. Tuloy-tuloy na natin yung sound pero i-cut ko lang yung video para hindi tayo ma-copyright. Let's go party. Pasok tayo sa loob. May channel. So may gagawin ngayon tayo ditong soundbox. Actually dalawa to. Kaso isa na lang yung available sa hardware na plyboard lang yung gagamitin natin. Para mura. So isa na lang available. So maghahanap pa yung customer natin ng isa pang plyboard. So dalawa yung papagawa niya. Dalawang box. So ito yung gagamitin niyang speaker. Yan. D15. So luma na, pipinturahan niya na lang daw. So sukatin natin yung kanyang magnet. So ito yung magnet niya. Ang diameter ay nasa 23. Yan. Or 9 inches. Yan, 9 inches. Yung magnet na tong speaker niya. So yung gagawin natin box subscoop. Isang plyboard. Kapag kasyahin natin yung isang plyboard, sobra pa siguro yan. So meron na rin tayo dito mga pako at stick wheel. Tapos yung ang grinder natin sa plywood kapag may matatalas para makinis. Yan. Dalawang stick wheel yung gagamitin natin kasi dalawang plyboard to. So isusunod na lang yung isa. Dadalhin na lang dito. So 3/4 yung gamit nating plyboard. Yan. So ito na mga idol, tapos na natin siyang sukatan. So punta muna tayo sa side, kunin niyo yung sukat. Ito yung side left. Ang sukat niya ay ayan, 26.5 inch. So pasensya na kayo sa metro natin, medyo pudpud na. 26.5. So guhitan nyo, tapos hanggang dulo. Simula doon 26.5. Tapos ang lapad na to simula dyan is 28 inches. Tapos sa kabila naman ay 18.5 inches. Ayan. Ito pala 18.5 inches. So may sobra tayo dito, 18.5. So may sobra dito na konti. So guhitan nyo na rin padiretso hanggang doon sa dulo. Ayan. Simula dito 18.5, tapos magsukat din kayo sa dulo na 18.5, then guhitan nyo na hanggang dulo. Ayan yung kanyang top. Ito yung side left. Tapos ganon din yung sa side right, parehas ng sukat dito, 26.5 din hanggang dito. Side right ito, tapos 28 inches hanggang doon. Tapos may sobra rin siya dito sa gitna ng kaunti. Ilang inches din ang sobra, nasa 1.5 din siguro. Ayan, 1.5 ang sobra. Tapos ganun din, 18 inches din yung papunta doon sa dulo hanggang dito, 18 inches. Tapos syempre pag ganito hanggang dito 26.5 din hanggang dito. Kita nyo na rin muna doon, kita nyo dyan. Tapos yung 18.5 natin na sukat hanggang doon sa dulo, ito yung back. 18 ang lapad niya to, 18.5 rin, no? Parehas lang siya sa doon. Ang haba niya naman
Ayan, 26 and a half. So, pudpud na kasi yung metro natin. Tapos, itong sobra dito ay 8 inches. Tapos, 8 and a half inches. Ito ay yung corner bottom natin, no? Sa ilalim to. Tapos, ito naman yung top na sa loob, inside, para sa kanyang divider. Top inside. Sa loob to ng box nakalagay. Tapos, 8 and a half inches. Tapos ang haba niya ay parehas lang sa mga unang sukat kasi ayan yung sa loob 18 and a half. Pagdating naman dito, so puro bakat na. 10 inches. Simula dito hanggang dito 10 inches. Tapos 18 and a half rin yan yung haba. Parehas lang, no? Lahat sila 18 and a half. Ayan, 10 inches yan. So lahat sila ay 18 and a half kasi pag pinagsama mo, 3/4 yung kapal ng plywood. Pag pinagsama mo yung 3/4 na dalawa, side to side, kasi left and right yung panggilid natin, 3/4 plus 3/4, 1 and a half. So 18 and a half plus 1 and a half, bali 20 inches siya, no? Ang sukat kasi ng speaker natin, 20 ang lapad, tapos ang taas niya ay 28. Tapos yung haba niya naman 26 and a half. So yun yung sukat na ating box. So ito yung back natin sa loob ng box. So meron kasi yan, bukod sa back natin na yon, meron pa isa pang plywood na nakaharang. So ito yon, back and side. Tapos ito naman speaker holder natin. Ang sukat naman na to 18 and a half rin para magsakto siya doon sa loob ng box. Tapos ang lapad niya yun 18 and a half. Ang haba niya naman 17 and 3/4. Kasi meron pa tayo ditong sobra na kaunti. So nagkamali nga ako ng gawa, no? Dapat ito dito ko nilagay, tapos ito dito. Kasi itong corner top inside natin 18 and a half dapat yung haba niya. So ang mangyayari, magka-cut ako pa ganun. So lilipat ko siya dito. 3 inches yung lapad na to. Magsusukat ako simula dito 3 inches. Para pag kinat natin, simula magkakasama na sila tatlo. 18 and a half hanggang dito. Para isang putol lang. Para ito hiwalay. So papagbaligtarin ko yan mamaya. Ayan. So yun lang ang sukat natin. Tapos ito sobra na to. So bahala na kayo kung gagawin yung design. Cut na natin yan mga idol. Baguhin ko lang to. Lilipat ko tong 3 inches natin dito. Tapos yung speaker natin dito. Kasi para isang putol lang. Wala nang putal dito sa taas. Ito pala yung pang ano natin, corner top front. Ito yung nasa harapan na pang corner. Ito naman yung nasa likod. Yung box, 'di ba, mayroon dito na nakalagay na plywood. 'Di ba, kuyari ito yung box, mayroon siyang naka-slide. Ito 'yon. Tapos ito. Tapos ito yung sa ilalim. Yan. So yan ang mga idol, cut na natin.
So yun mga idol, tapos na natin i-cut. Ito yung sa side, ito yung sa top at bottom. Ayan. So ito yung sa back nya. Ayan. Ito yung speaker holder. Tapos ito mga bracket at ito yung mga corner. Tapos mga hindi pa natin nalagyan ng 45 degree. Yung front, tapos yung sa likod. Ayan. Ito yung sobra. Ito yung dalawa, sobra sa side. Gagawin natin brace para mas matibay. Tapos ito yung pinakasobra ng plywood, ng isang buong plywood. Ito. So pwede nyong gawing brace din to. Lalagyan ko yung brace yung speaker holder para at least mas matibay, para hindi ma-vibrate. Ito nang gagamitin ko, sobra naman siya eh. So pwede nyo rin gamitin pang design sa ilalim, para may design ng ilalim ng sub scoop. So yan, dito lang muna yan. Papahuli na natin yan pagtapos na yung box. So yan, so liliyahin na lang natin itong mga sobra-sobra para makinis bago natin siya idikit at pakuan. So yan mga idol, nilagyan ko muna siya ng tagdadalawang pako. Yan, skwalado, ilalim. Yan, walang butas, di ba? Skwalado yan. Yan. Pag na-assemble nyo na yan, so pwede nyo nang i-fix yung mga pako. So dalawang pako lang nilagay ko para madali bunutin kapag medyo tabingi. So bali yan mga idol, no? Ayan yung isang side, ayun yung sobra natin. So ito dito to eh. Ayan. So wala pa siyang cut na 45 degree. Nakaganyan yan dyan. Ito sagad yan ha, sagad yan dito. So wala pa kasi nakapako, matutumba. Ayan. Ito dito. Tapos babatasan pa natin to. Ayan yung kakabitan ng speaker. Ayan. Tapos yung sobra ito, i-actual natin dito sa, lalagyan natin ng brace para kumapit ito dito sa taas. Lalagyan natin to ng brace para kumapit dito sa taas para mas matibay, no? Hindi basta-basta mahulog. Ayan. Ito yung side niya. So ganito ang ginawa natin sa kanyang speaker, no? Kinonvert natin sa press type para kung tatanggalin niya yung speaker niya, madaling matatanggal, hindi niya nahihinang-hinangin kasi customer natin yung wala siyang panghinang. So press type na ginamit natin dito. I-shoot niya na lang yan sa butas. Pantay lang natin yung butas dyan. Ayan. Pag na-shoot niya sa butas tapos binitawan mo, may ipit na yung pinaka wire ng speaker. So tapos itong voice coil, dito na natin ihinang, no, sa ilalim para nakapix na yung hinang dyan. Tapos dito na siya magkakabit ng wire. Yan.
So ganyang remedyo ginawa natin sa kanya speaker, no? Mas decente pa tignan, parang mamahalin na. So pwede natin yung iikot. Maluwag pa kasi hindi ko pa nahigpitan. So lalagay lang natin yung sa center, yung pinakabutas, para pag nalagyan niya ng wire madali. Yan. Yung positive, negative. So yan mga idol, malapit na natin matapos yung box na ginagawa natin, 2 piraso. So yung isa wala pang pako, pero totally matatapos na yan, papakuan na lang. Tapos yung isa nakat ko na rin yung mga kailangan natin. Ito yung sa side, yung 2. Ito yung top at bottom. Tapos ito yung back, mas maliit ng kaunti sa top at bottom. Mas maliit yun ng kaunti. Tapos ito yung speaker holder natin. Yan. Tapos ito sa loob na yan mga idol, mga corner at sa loob. Yan, corner ito. Ito yung sobra. Ito yung unang plyboard na sobra. Ito yung pangalawang plyboard ng sobra. So pero hindi yan magsasobra mga idol, no? So gagawin natin tong brace sa likod para at least mas matibay yung speaker holder, hindi siya babagsak. So kasi maambigat niya na sa ilalim, no? Nasa ilalim yung magnet. So i-brace natin yan, nakasabit dito sa gilid tapos dito sa taas, para at least hindi siya hindi babagsak yung speaker, dahil medyo mabigat talaga yung speaker, no? Yan. Tapos yung sobra gagawin natin yung design dito. So sakto lang isang plywood yung sub scoop natin. Yan. So update ko na lang kayo. Parehas lang naman yung set na to ng unang box, tapos yung pangalawa parehas lang rin ang sukat. So update ko na lang kayo kapag tapos na. So yun mga idol, tapos na yung ating isang box. So sub scoop, yan ang itsura niya kapag natapos. So may tira tayong isang plyboard dito. So tatanungin ko yung customer kung anong gagawin dyan, kung ilalagay na lang ba sa ilalim para may design yung sub scoop niya. So yung isang box hindi ko na ipapakita yung paggawa, dahil same lang naman ang proseso yung ano natin. Kung paano mo ginawa yung isang box, ganun din yung gagawin mo dito sa pangalawa. So yan, pares lang ng sukat yan mga idol. So yung speaker bubutasan pa natin. Yan, 14 inches simula dito yung diameter hanggang dito, 15 inches hanggang sa frame. Naka-tinat tayo, dinikit ko na yung tinat sa likod, para inuna ko kabit yung tinat bago ko butasan, no? Para pag pinukpok natin hindi mabali yung plywood. Yan. Tapos ito naman yung sa mga corner natin. Yan, ito kompleto na yan. Ito yung sa corner sa ilalim, ito yung corner dito sa top, ito naman yung corner natin dito sa front, dito. Kaganan yan mga idol. Yan. Yan, naka-slant tayo dito, kabilaan. Tapos lalagyan natin to ng ito, yung dalawang para at least anti-vibrate dito yan sa taas. So hindi pa natin na-cut, kaya actual natin yan. Yan siya. So yung speaker na to, pipinturahan pa to ng customer natin. May mga kalawang na single magnet lang yung gamit na subwoofer. So lilinisin na lang natin yung mga nakasulat dito. So gagrinder rin natin. Ito yung balang gagamitin natin para talagang pulido, no, makinis. Yan, para makinis pati yung mga dugtungan. So tapos na yung ginagawa natin 2 pirasong box. Ayan yung sobra natin. Tapos itong sa speaker holder. So hindi pa to nakapako. Hindi lang siya pantay kasi yung flooring hindi pantay. So pag inangat ko yan, pantay yan. So yan, sasabihin natin yung sukat naman, no, sa pagkabit. Yan, pantay ang ilalim, pati yung speaker holder doon, pantayan.
Ang sukat naman natin mga idol, malabo kasi yung metro ko, no? 2 cm sa taas. Yung space na tong front, 2 cm. Tapos dito ay nasa 10. So isang kamay lang kasi wala tayong tagahawak. Yan, nasa 10 cm. Yung layo naman na tong sa ilalim. So ganun din sa kabila, no? Dito. So ganun din doon. Ganun din dito. So parehas lang sila para pag gumawa kayo ng dalawang box, pantay talaga, no? Kahit hindi nyo na sukatin. So yung layo naman ng speaker holder, simula dito sa pinaka flooring hanggang sa taas, hanggang dito sa pinakakantuhan na pinakadulo hanggang dito, 26 cm naman. Yan. So buksan natin yung ating box para makita nyo yung loob. Yan. Ito na siya. So may brace tayo dyan sa taas, nakakonect. Yan, para anti-vibrate. Hindi masyadong gumagalaw tong ano, kasi dito nakaharap yung speaker. Yan. Hindi siya masyadong gumagalaw. Tigas. Kumpara sa walang ganito, pag yung ganito mo siya, pag yung galaw-galaw mo, may konting play. Dahil wala tong brace dito. Samantalang kung lalagyan mo, at least, yung bigat, support din siya sa bigat. Tapos meron din tayo ditong brace din para hindi rin bumagsak to, no? Kasi mabigat yung speaker, para mas matibay. Ayan ang itsura niya. Ang layo naman na to, simula dito 13 cm. Tapos simula dito 10 cm. Simula naman dito ganun din, 10 cm. Tapos 13 cm. Tapos 10 cm. Ang layo nila. 9 lang ata tong isa. Wait lang, sukatin natin. 9.5 pala. Simula dyan 9.5. Tapos dito 13. Yan. So ganun din dito 13 tapos 10. Medyo slant. Yan lang. Yan, may corner tayo dito sa front para at least ito nakapix na, hindi siya gumalaw. Hindi niya, kasi nakapa-triangle yan. Matibay yung brace na triangle. Pati dito. Pati sa ilalim, no. Ayan. Ayan yung loob ng ating subscoop. Kapag may cover na yan, ito cover niya. So sangkalan lang natin kasi matutumba. Ayan ang itsura niya. Hindi lang to nakapantay, pero mapapantayan mamaya kapag nakapako na.